Happy Valentine's Day mga koray. Flowers for you. Oh yeah, come on. Flowers for you guys. Flowers for you. Happy Valentine's. Happy Valentine's guys. Flowers for you. Ah. Ano po yung experience mo? Uy, cellphone ko! Nga ka talaga. Saan mo ito binili? Bakit? Sa'yo mo. Spare na? Nasa na yan ah. Shoutout sa 1 viewers natin dyan. Wala na yun na yung pagpuputin. Mahulog ka dyan pare ko ya. Baba. Mahulog ka. Baba. 2 viewers, shout out. Ano to, nak? Ano to? Eh. Mamaya na. Picturean pa ni Mami. Picture pa yan. I have picture. Because ay, shout out. Pilisa Umali Vlog TV, shout out po. George, shout out. Shout out po Sir George. Salamat po sa pagpasyal. Maraming thank you po sa inyo guys. Happy Valentine's po sa inyo guys. Uy. Pa-jacket po para madikitan sa iyo host. Thank you. Sige po. Wait lang. I give you jacket po. Ma'am Pelisa, thank you po. Welcome to my live. Thank you very much. Happy Valentine's po sa inyo lahat. 8 viewers at 4 thumbs up. Mega love shout out. Happy Valentine's po sa inyo lahat. 8 viewers at 4 thumbs up.
Plus 2 po kayo sa akin, plus 2. Bigyan kita ng banana. Plus 2 po kayo sa akin, plus 2. Bigyan kita ng banana. Una. Ito po, bigay ko isa. Next po, di na ako nag-iwan ng bakas, basta dinikit ko na po sa inyo, ma'am. For viewers, shout out. Pangalawa po. Welcome to my street po. Thank you very much pagpasyal. Uy, Mark, naman ano yung cellphone ko? Oo. Ano po, ano dyan na? Tingnan mo yung ano mo, oh. Di na ako nag-iwan ng bakas, basta dinikit ko na. Pangalawa po. Ayun mo, ayan. George Reedy last, shout out po. 12 viewers, oh, dami naman. At 6 lang dito. Thank you po sa pagpasyal. Dan sa'yo, host. Thank you rin po. Salamat, maraming salamat po. Ma'am Felisa Umali Vlog TV. Shout out po. Baba po kayo ng bahay. Pin ko kayo. Happy Valentine's din po. Ganon din po sa inyo po. Happy Valentine's po sa inyo. Minute? Dito, dito, Ano mo na lang pa ba? Kinuha ko nga yung isa. Okay, ibaba na to. Eh, ano mo? Saan ilalagay yan? Doon mo na lang yung siksik ko. Talaga itong animals ni Marciano eh. Lagyan mo dun. 6 viewers, 6 thumbs-up, Miguel, shoutout. At 2 viewers, shoutout sa inyo. Ba't 2 yung viewers lang? Sabi na. Ba't ganito yung... Ito lahat lang. No, lang. Ano yun talaga yun? Anak ko na yung mga upuan na. Ito si mama. Very good. Ay. Ate Che. Mega love shoutout po sa iyo. Shoutout po ma'am Ate Che. Thank you po sa pagpasyal. Happy Valentine's Ate Che. Happy Valentine's sa iyo. Guys, flowers for you. Oh, guys. Oh. Happy Valentine's sa inyo, guys. Uy. 219 WH need ko host. Oh. Sige, mag-play ako ngayon ng ano mo. Ng video mo. Play kita rito. Baba mo bahay, ano mo, bahay. Baka may
Ta, play ko. Ate Che, yes po host. Yan. Congrats, konti na lang pala. Ito, dito, play kita yung ano, video. May ang ano mo ay vlog. Hashtag 30, 312 daily vlog update for WH. Uy, congrats po Ate Che. Malapit na po kayo mamuni. Congrats. Ano, Yung bulaklak doon sa balikan. anong dala mo, G? Anong dala mo? Ayos ah. Bye. Bilis mo nakarinig na ka. Hindi ba hiniwa? Hindi. Sabi hiwain. Wala ko. Galit ata ng luto nito. Hmm? Galit. Oh, kain. Kain. Kaya, ano yung lapid dyan? Ah, yan. Yan nga. Sarap. Kanchi. Hindi mo to. Hindi na. Laki ng lugar yan. Maliit yun. Yeah, okay, balik tayo. Bakit? Nadulas eh. Sakto na pag ganun ko ng kamay ko. Halik sa si Roji. Sampa sa mukha. Thank you sa pagpin. Walang ano man po, Ate Che. Hindi pa nabalik yan? Ay!
Yung bote. Ano ba? Hindi mo order? Okay. Mamaya na. Ayun pa nga eh. Ayun na. Mamaya na ka. Shout out to viewers. Shout out po. Tiche, andito pa rin ako ah. Okay, balik Play ko na to. yung ano doy. Hanggang mag-in ang aking live. Sa'yo lang ito. Bahala na muna yung iba. Ay, shout out. Silip ka niya, hindi daw siya nakakis. Wait lang. Jingo! Hey, shout out. One viewers. Ba't one viewers? Dalawa naman cellphone ng gamit ko. Tapos, andito na yung isa. Kaya ate, check. Pinipli ko. Kaya cellphone naman. Salamat. Walang ano man ate Che, ikaw pa. Ilang minutes din to, naka 7 minutes na ako. Pero tatapusin ko to. Hanggang mag-end ako ng aking live, ikaw lang i-play ko yung para ma-monetize ka na. Yung isang cellphone lang ito. Para mamuni ka na, mamuni. To viewers, shout out. Ay, hello. Pwede ka rin pumasyal ate Che sa ibang nagla-live ah. Pasyal-pasyal ka. Silip-silip ka lang sa live ko. Para ma-play rin yung video mo para ma-monetize ka na talaga. 2 viewers at 7 thumbs up. Thank you po sa inyo guys. Happy Valentine's po sa inyo. Food trip ang bibi ko yun. Tutok na tutok sa iyo yung camera na. Mas masarap yung sukang ano. Pangit ang sus nila. Umay. Kain po. Okay guys. Pinapapak na namin yung ulam. Malaki nga to kaysa nung nabili ko nung nakaraan. Dapat na po. Ayun, may ano po doon. Guys, pa-support natin si Ate Che.
Anlin Dicto sa kanyang YouTube channel. Ano na siya, ang kailangan na lang niyang WH ay 219 WH. 19 ba? Supportahan natin guys. Panood naman po yung video niya para mamunin na si Ate Che. 219 na lang pong WH ang kailangan niya para ma-monetize. Support guys, please. Andiyan si Ate Che. Shoutout kay Ate Che. Che, shoutout sa'yo. Ano yung sausawan niya yan, Doy? Suka. Matamis? Suka. Matamis ang ano niya, sausawan. Sarap niya suka. Oy, for viewers at 8 thumbs up. Thank you po sa inyo guys. Happy Valentine sa inyo guys. Happy Valentine. Kain na kami. Ito guys, yung binigay kong flowers sa aking enemy. Enemy. Husband enemy. No. Kunwari pa yun. Parang gusto niya na bibidyo siya. Bo? Kunwari ka pa. Bala, gusto mo makupal. Ha? Sino mo ngayon pa? Ito. Gusto niya na bibidyo siya. Tingin kita dito. Hindi na nakita. Kiss, kiss. Ay, hindi. Ano, Doy? Baliw! Ay. Ayaw niya may camera. Kaya, hindi niyo mapapanood kung paano siya kumisahin. Kaya, pasensya na kayo. Bakit ko putag na? Ayaw niya may camera. Kaya, hindi niyo mapapanood kung paano siya kumisahin. Kaya, pasensya na kayo. Ikaw lang may kanin? Kaya kanin. Ang kanin sa pink. Okay guys, pinapapak na namin yung ulam. Wow. Malaki nga ito kaysa na nabili ko ito nakaraan. Kain lang Ano kami guys pala? ha. Akin punto. Kaya mo na yan. Suka mo na. Wala na lasa? Ito may lasa oh. Ayaw na yung matamis. Asin nga lang kayo tayo. Tutuyo. Ano na siya? Kailangan na lang yung WSI. Pangit yan pag may ituyo. Sama na siguro yan. Unti nga lang, lalasa lang. Uy. Oo. 219 na lang pong WH ang kailangan nyo para mag-monetize. Support guys. Shoutout kay Ate Che. Okay, shoutout sa'yo. 3 viewers at 9 thumbs up, shoutout. Ano yung sasawan niya yan, Doy? Suka. Ano mo yung kanin sa kape? Hindi, gusto rin. Nakasan ang upuan mo? Ano mo yung white chair mo doon? Tije, tapos na yung isang ano. Yung white. Next ko na lang ito ulit. Sa'yo pa rin. Para mamuni ka. May ads ka na oh. Tije, may ads ka na oh. Pag ganda so. Sana po anak?
Dali mo yung kulay Play ko puti. pa rin natin siya yung ano mo, video mo. Dali. May ads. Ayaw niya ko nito ko mo, Roy. Oo, sa kanya. Yung blue, nandito sa ilalim ng lababo. Yan, sarap. Doon na oh. Yung ka na, di ba? Yung na. Para di siya tunipa. Kain. Ito yung kahit pati yung buto. Sige ate Che. What a discrimination! Stupid. Nakukuha ko na yung mga ano mo ha, tik-tik ko ha. What a discrimination! Stupid. Yeah. Tingin ko daw doon. Hindi niya tinupiya. Wala? Wala. Hmm? Wala. Sabi ko pa chap. Di man chirap. Hindi kita pinitira yung ano doon. Kadamit. Kasi na yung ano natin, mantika. Alis na naman! Bakit? Kanina, aga pumasok, ate na ng teacher. Tapos nga, pinag-25. Lalo na po, aga pumasok. Alam mo, ginawa, nagantay lang kayo ng salit. Ano hingit? Yan! Tubig ko to. Yan. Ano hingit? Tubig dito mo. Okay.
Ate J, sa'yo pa rin po. Pangalawang video mo yan. Numan.
Oras Ate na Jess, bayaran ano na, pa rin? pahihirapan ka. Di Kaya ba? nga. Kaya nga Tapos, ayaw ko mag-garantor eh. Siyempre,
Ay, shoutout po. Samplix sa shoutout po. All friends. Bigyan kitang jacket po. Wala ako. Test lifestyle. Mahamog. Mahamog ka na. Test lifestyle vlog. Shoutout po. Maraming salamat po sa pagpasyal. Bigyan kitang jacket. Wala ko pala eh. Naamahan ko. No. Live. Ha? Live. Abin. Shoutout po kay Test Lifestyle Vlog. Shoutout po. Samplix. Shoutout din po. Natin yan, si Eddie. Shoutout. Hindi naman yun ka pwede na Samplix. Shoutout po. Samplix. Anak niya, Shoutout. mukhang mga pareha na kailangan lang eh. Yung ate ko si ate. Salamat po sa pagpasyal. Yung mga Japan. Okay sa mga anak niya. Test live. Thank you po. Mga ubos. Sa pera na. Hindi na inaintindi mama niya. Nagbabayaan na. O, gagawin mo.
Shoutout sa 3 viewers. Ate Che, sa'yo pa rin po. Play ko pa rin yung video mo para mamoni ka na. Palitan ko lang yung nakapin. Ay, wag na. Shoutout sa 3 viewers at 12 thumbs up. Thank you very much po sa inyo guys.
Shoutout sa 2 viewers at 12 thumbs up. Ate Che, sa'yo pa rin po. Hindi ko alam kung pang ilang video na to. Ilang, ano na to. Sana makatulong sa yung Ma'am Monica. Kaya pala, yung nakain ko ng ano talong kanina, parang tagkasa. Happy Valentine's Day, Kahing Piper. Shoutout po, Kahing Piper. Kahing Piper, shoutout po. Bigyan kitang ng jacket. Happy Valentine's din po sa iyo. Kaya may jacket ka na po. Sana Sabado bukas doon, di ba? Hindi mo nadagdagan yung ano. Hindi. Wala ka lang pagdagdag. Wala naman. Ha? Hindi kong mga higit 1.7 yata yun. Hindi ko kayo yun. Balito, balito. Sana eh. Dasal. Private yun eh. Talagang mo lang, hindi ka pa rin. Nalagyan mo ba mo? 1,000 yung pera mo dun. Ano mo na lang din sa ano. Hindi ko kumuha dyan sa ano. Pera na bitch eh. Ay, 1,000 na lang naman ata yun ah. 1,000 na lang ba yun? 1,000? Iwan ko sa'yo. 2.6 yun na sa'yo, di ba? Nandiyan ba yung 650? Ito naman nagamit. Nilalagyan mo kasi siyang baby boy. Naka-ano mo pala. Mark Jan. Shoutout sa 13 thumbs up at 2 viewers. Daldal ah. Pilit ako. Ikaw lang wala picture dito, Doy. No, betul ako. Wala ka naman eh. Lang. Sige na! Nakali ka dito. Jadi, dito ka na. Doy.
Ngayon. Ngayon, wala namang picture. Dito nga. I-upload na eh. No, yun naman to. Yung sa Mark yan. Tayo tatlo. Ano yun? Ano ka dyan? Hindi na. Ayaw mo si Mark yan. Diyan, halika rito. Picture tayo. Dito ka sa likod. Oh, balik na. Yes, how you're right. Yan isa. Asan na? Ayaw mo lang? Ganda ng boses. Tangin na. Napakalupit. Ganda talaga. Saka talentadong Pinoy. Yun o.
Nakita mo yung picture natin. Hindi mamimigay si Kuya. Kung kailan malamig na malamig yung ano niya, hindi namimigay yan. Hmm. Ano? Tumayo ka dyan. Dito ka rito. Hilit ako na. Oh, Dito na naman taong mga animals na ka. Tulog talaga ang mga animals na yan ah. Naglalakad na. Ano yung binigay ni Biboy sa'yo? isang daan. So, Palaro niya. magaling talaga kung may palaro. Hindi ka Nag-ano siya, nagpahula. Ano yun, naka-play? Hindi. Palay dyan. Kaya nga, naka-mute o naka-ano? Hindi. Mute ko na ito.
Pops Vlog, shoutout. Ay, shoutout Pops Vlog. Hi, good evening po. Happy Valentine's po, Pops Vlog. Kumusta? Si Anang Lindik Tudan po, sabi ni Pops Vlog. Pops Vlog, thank you. Nag-edit ako eh. Video. Umumot. Ayaw mo, pero walang gawa. Walang ano. Oh no! Tanggalin mo nga yung hook na yan, oh. Sira yung isolation na yan, oh. Tanggalin mo yung hook na yan. Ilalagyan mo yung isolation dyan. Pag nasira yan, one month ka naman.
mamaya kukunin yung bagong sandaan doon at saka bagong 50. Meron kang ganyan sa malit ko pa rin. Di ba kaya bagong sandaan sa malit 50? What is that? Ano? Ano? Wait mo.
Shout out. Shout out my channel. Natulog na lang kami, wala ka-date. Yan. Wala nga rin kami ka-date. Nasa bahay lang kami. Get the cord. Wala nga Get the cord. date. Get the cord. Over there. Inside. Good evening, sabi ni Mine Channel. Salamat Mine Channel. Get the cord. No. Here. Okay, for viewers, may grab shoutout po at 13 thumbs up. Sarap. Cord. Hindi naligaw si isang kay Biboy ah. Mukhang nasa ibang Cord. planeta. It's a cord. Yeah, Nagpalaro right. kanina si isang kay Biboy, Where Mine is Channel. Nanalo nga ako eh, sandaan eh. It's K-O-R-T. Kern. Kain tayo, sige. Ito Nagiinom akong tubig. Ha? Tubig. Si B-Boy. Kanina, umaga, sa live niya. Nagpalaro siya. Busy ako kanina. Yun naman pala eh. Kaya pala hindi ko napansin dun eh. May nag-sponsor sa kanya. Iba talaga si B-Boy Sangkay. Maraming mga sponsor. Tanghali na ako nagising. Ayun lang. Hindi mo talaga kay tanghali na pala. Alas 8 yung kanina. Okay lang yun. Lagi ka naman napasyal dun sa live niya pag hindi ka busy. Salamat sa pagpasyal Hindi ko naabutan. Oo nga eh. Nanalo nga ako eh. Nagpahula ng kariton. Ay alam ko yung niya, yung reaction niya. Sabi ko, feeling ko kariton to. Yun, sabi ko kariton. Nanalo ako, sandan. Ganyan kasi ilis niya lagi. Oo. Yung oras ng alas 8 na yun, kabilihan namin yun pag Sabado Linggo. Buti na lang kanina, hindi mabili, matumal lang. Don't like this one. Kaya nakapanood ako. Eat. Ikaw ngayon, hindi ka nag-live? Tanghali na ako nagigising yun. Lagi kang puyat eh. Hindi pumasok si ngayon Ate Grace. Madam Ate Criselda. Isang kay B-Boy. Busy sila ngayon sa mga kabaling time nila. Two hours na nga akong naka-live. Happy Valentine's pala sa inyo guys. Ba't ang viewers lang? Saan mo yan Ano na yun? Katiane? Hindi tinaantok tayo pag natulog. No? Hindi naman kita yung ano pa. Ginaganon ka ng mata na. Isin pa tayo. Mapaba tayo? Mapa. Gusto tayo niya. Masasahig ka. Ay, ikaw yung pagkahit. Eh, kung muli pa.
Yun na naman yun. Ha? Yun na naman nakamit. Sarap sa kanya yung Toblerone kung chocolate. Ha? Sarap sa kanya yung Toblerone kung chocolate. Kala ko nga chocolate po tradisyon dito lang. Sarap yun. Ah! Snap! Now! Do it in a row! Ooh! Why is this helpful? Also, I said,
Stop at the voices like. Right, it will cook. Ah. Parang hindi namamansin sa akin si parang. Eh? Parang ko, parang hindi namamansin. Hindi nga namamansin. Na, ako mo rin. Kasi pag nadaan yun, laging pinapansin ako. Naglutin yata yung parang yung kabalik na. Ay, Ah. Dati pag dumadaan kami, inaanan niya si Marcia.
Ito na. Diba, nag-iita sila. Pagod mo yan, hindi ko yan mo. Hmm? Ulit ko yan. Anak mo, tingnan mo naman. Malaki na yung anak mo. Ilang taon na yun. Pangit sa mukha. Sa linggo walang ano? Baka may isang linggo na. Ray! Tapos mo lang dyan. Tapos na? Dahil? Tapos na? Na? Hindi ako nagpakamagpapag. Ito yung pagbubuk mo. Anak ko.
Ayun, pera. Ginawa mo sa kalag yung ano ko, braso ko. Huh? Our love is about loving the differences that makes us us. We don't need to have the same differences.
Aray ko, aray ko. Anong ginagawa mo dyan? Bumaba ka doon. Itong makulit.
Ice water. This house. Water. Animal. Oh no! Oh, the cold violation is late. Oh no! Trophy died no! Don't you baby cook? Not that. Next. The crocodile. The crocodile. Crocodile. I see crocodile. I see crocodile. Crocodile. Oh no! What's crocodile doing? The poet and the wolf can be. Crocodile. See. May mahulog ka dyan. No. Also crocodile. So, the sword. Crocodile. Tingnan mo talaga. Nahulog ka dyan. Kulit mo. Grabe naman yung ano. Ay, huwag mo alagay. Putik kang bata ka. Holy cow for this watching. Ano? Shirt. Oh, I'm a cow. Ikaw, bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Ikaw naghulog dun eh. Buang ka eh. Ah. Ikaw, bahala ka dyan. Hindi ko kukunin yan. Alis ka dyan. Kakulit mo ha. Na. Cow. Water. Ikaw nagsadya maglagay doon. Ano ba na? Shoutout sa 3 viewers. Guys, mag-out na ako. 3 hours na pala to. Salamat po sa mga pumasok. Bye-bye na. Reviewers in the house, shout out. Outi na po, outi na. Bye-bye na po. Maraming salamat po sa inyo guys. Ang pagtambay. Happy Valentine's na lang po. Good evening.